gusto rin nila mag-join. Kakalap nyo. Hi! Ayan o. Oh, yes love, yes love, yes love. Move there, move there. Ay, this one, you want this one? Ito na yung mga laman guys. Ibenta. Natapos na rin namin ibalot ang mga ulam. Ayan, magluluto tayo ngayon mga tropa, mga tol, mga suki. Magluluto tayo ngayon ng binagoongan pangbenta for today. At alam ko magugustuhan nyo to at mauubos. Alam nyo na, masarap magluto si tol, si tropa. So sige, mamaya magkita-kita na lang tayo mamaya sa trabaho. Salamat, ingat mga tropa, mga tol.
Hello, tatay! Kumusta ang benta for today? Pagod, puyat, pero okay lang. Kasi nagusto nila lahat yung niluto ko, yung pinrepair natin. So, oh my God! Kumain ng niluto ni tatay, ni tropa, ni tol. Panibagong successful na naman na challenge. So magkikita-kita tayo ulit mamaya. Magluluto na naman si tatay. Magpapahinga muna tayo. So yan, kumita naman tayo. Ayan. Daming Sure. kita. Ano na, ayos ko na eh. Okay, thank you po. Shout out. So salamat sa mga suki ko, mga tropa, mga tol, ng mga RIA driver, SMS janitorial, tsaka yung mga 5'9 ko. Ingat, mga sir. Nice.